Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, ang gagawin ko ngayon ay ang gandang lip tint makeup look. Ang gagamitin ko sa makeup ko ngayon, itong lip tint lang, eyeshadow, blush on, lipstick. Yun yung gagamitin natin. So, let's start. Ang una, maglalagay lang ako ng foundation ng very light lang. Ayan, naglagay na ako sa aking kamay. At, gagamitin ko ang aking sponge. Ayan. Very light lang. Ang ginamit ko palang foundation ay ang L'Oreal Paris Infallible 24-Hour Fresh Wear. Yun. Para matakpan lang yung mga readiness ko. Kasi may mga red ako eh. And then, lalagyan natin ng konting concealer. Matakpan lang yung dark circle ko sa ilalim ng aking mata. Para ma-hide lang. Konti lang. Ayan. Saka para ma-highlight din yung aking piso. Ayan. Dito. Ma-highlight lang din. Ganyan. Ouch. Ayan. Blend natin ng mabuti. Ayan. Ng ating ibang beshhh. Dito. At iset na natin ang ating foundation. Gamit ko pala concealer guys is yung ganito, yung Age Rewind. Tapos yung powder ko is yung Everbelena na two-way cake. Yung pinagsiset ko sa aking foundation. Very light lang. Magmat lang siya. Okay yun. Ayan. And my favorite part, magkikilay ako. Ang gamit kong pangkilay is Nichido brow pencil dark in the shade dark brown. Ayan. Ayan. And lalagyan ko ng i-fill ko siya. I-fill ko siya gamit ang dalawang shade ang ginagamit ko guys. I-fill ko yung loob niya ng Nichido din. Yung black brown na shade. Black brown. Ayan. And, ayan. And saka na rin siya i-blend. Hindi ko pa siya biniblend guys ha. Nilagay ko lang yan. Saka mo na siya i-blend. Ayan. Blend. Blending is the key. Para sa magandang kilay. Diba? Ayan mga mamshi. Opa. Oh. Diba? Kabila din. Ayan. Blank is life. Ayan. Para bongga na. Diba?
fuck? And i-concealer ko lang guys. Ayan, i-concealer natin. Papakita ko sa paano ko mag-concealer ng kilay. Linisin lang natin. Kasi meron pa talaga yung mga pachi-pachi. Mga lagpas-lagpas. Linisin lang natin yan. Gamit ang concealer brush. Concealer brush and concealer. Para maging plakado, pantay. Walang kalat baga malinis, pulido, ganun. Ayan. Kalat lang natin yung excess concealer. Ayan. Blend mo lang mga excess na yan. Ayan. Ayan. Para na rin siyang highlight sa kilay ninyo. Ayan. Ayan, diba? Ang linis na. Ayan guys, na-conceal ko ang aking kilay. Ayan, diba? Ang ganda talaga pagka kino-concealer kasi pulido ba? Pulido, malinis, ganyan. Kaya ganyan na, okay na, diba? So, since ang gagawin ko ngayon ay gandang lip tint lang. So, ang gagawin kong eyeshadow is this lip tint from Unicorn Dream. Yan. Lip and cheek tint. Itatry ko siya sa eyeshadow. So, gandang lip tint ito. Ang gagamitin ng shade is Modest. Pang transition ko, Modest. Gagamitin ko lang aking fingertip. Hindi ko na siya i-blend sa brush. Fingertip ko na lang. So, ganito guys. Pwede kang maging glamorosa kahit lip tint lang. Tapos gagamitin ko fingertip lang. Hindi ko maging glamorosa kahit lip tint lang ang gamit. Diba? Build up mo na lang. Ayan. Tapos yung mga excess, nadamihan ko guys. Lipat mo na lang sa kabila. Ayan. Diba? Nadamihan ko guys. Ang pigmented kasi nito. Yan o. Nadamihan ko talaga siya mga moms. Ayan. Na-blend ko na. Ayan. And lalagyan ko pa siya ng isang shade na Brave. Nang sa outer corner lang, gilid lang. Konting-konti lang. Oh, dot lang. Ayan. Dot lang. I-blend ko siya gamit ang aking fingertip. Ang ano niya, ang sobrang pigmented dito. Ayan. Ganyan-ganyan lang. Yung ma-blend. Ayan. Ayan. Ayan sa kabila naman. Kalat mo na lang. Konti lang yun guys ha. Tingnan nyo. Ano niya, pigmented. Konti lang yun. Ayan. Diba? Ayan. Tumapon ko. Ayan. Ayan. At maglalagay ako ng konting shimmer. Dito lang. Gagamitin ko yung Sassy Lady na highlighter. Gagamitin ko din ang aking kamay. Gagamitin ko ang pagsamahin ko yung gold tsaka pink. Ayan.
Ayan, ganyan lang. Lalagyan ko na ng liquid eyeliner gamit ang Caroline Graph Ink Liner Waterproof. Ayan. Guys, tapos ko na nilagyan. Maglalagay ako sa ilalim ng yung ginamit ko sa kilay ko kanina, yung black brown na eyebrow. Ilalagay ko siya sa ilalim, guys. Black brown ang gagamitin ko, hindi yung solid black para hindi mo ka matapang. Ganyan lang. Ayan. And magmamaskara ako. And guys, nakapaglagay na ako ng mascara sa baba, tsaka sa taas, pati falsies, nakabit ko na din. Magpa-blush yun ako gamit ang aking falsies is Nichido, tapos yung mascara ko guys is Avon, yung waterproof, yung Super Shock. And gagamit ako ng blush on, yung gagamitin ko yung modest pa rin, yung Dream Velvet Tint ng Unicorn Dream. Lalagyan lang ako ng konti. Tatlong dot. And i-blend ko siya gamit ang aking flat brush. Yung gagamitin natin blush on. Pag maglalagay kayo guys, unti-unti lang, wag yung biglaan. Kung nakukulangan, pwede nyo magdagdagan. Pero wag yung biglaan. Kasi ang hirap na, kasi sa makeup kasi, is may magdagdag ka na magdagdag kasi magbawas ka na magbawas. Pangit yung kakalabasan. Dami. So yung babawasan, pangit na. Ayan. Mga bugok na ito. Ayan, sa kabila naman. Ayan, nag-blush ulit tayo. Ayan guys. And lalagyan ko lang ng konti dito sa ilo, dito. Kakalat ko lang sa gitna. Ayan. Sobrang pigmented talaga. Ayan. Magmukha lang tayong mistisa. Ayan. Diba? Ayun na. Diba? Mukha lang tayong mistisa. And hindi na ako magkukontour sa ilong guys. Sa jawline na lang para lumit ang ating jawline. Kasi para matakpan yung double chin ko. And lalagyan ko siya dito. Ayan. Patay mistisa. And lalagyan ko siya ng mag-highlighter tayo ng konti. Konti lang. Konti lang. Dito.
And dito. And sa kabila. Yan, okay yun. Dito sa ayan, sa brow bone konti. Ayan. And magli-lipstick na tayo. Ang gagawin kong lipstick guys, gradient lang. Ang shade na ginamit ko guys is Modest. And para mas maging maganda yan. Ganyan. Simple lang, di ba? Ganyan lang guys. Gandang lip tint lang yan, lip tint. So, magbabalik ako guys for my final look. And that's it guys. This is my final look. Ayan. Guys, sana nagustuhan nyo ang aking video for today. Sana may natutunan kayo. Sa mga nagtitipid, sa nagmamadali, ito yung takbuhan natin, lip tint. Ito, mas mapadali yung buhay nyo. Isang pak-pak-pak, ganun-ganun lang. Okay na. Importante, may kilay pa rin. Sa mga nagtitipid, ito nang gamitin nyo, nagmamadali. Caring-carry to. Kahit saan kayo magpunta, dalhin-dalhin nyo lang to. Then, madaling ang pulbo lang. Pulbo, kaya press powder, tapos blush on, lipstick. Caring-carry niya. And guys, thank you sa mga nanood, sa mga bago lang dyan. Mag-subscribe to guys and watch hanggang dulo. And sana guys, makapanood pa kayo sa aking mga future videos. Just visit my YouTube channel, LeizelRuiz Tutorials. And asahan ko kayo guys, sana makapanood kayo. And maraming salamat po talaga sa mga nanood. And God bless guys. And ingat kayo. See you on my next one. And ingat and bye.